Ang putserong gagawin po natin ito ay kapareho din ng putserong ginagawa natin everyday. Kaya lang po, special siya sapagkat yung tatlong main ingredients ay nandiyan po, yung baka, manok, at saka po yung baboy. Ito pong recipe ito, mas popular po nung araw sa Sasmuan. Kasi po yung isang, meron po kasi silang libro doon na naging bestseller, ang pangalan po ay Ketang Milabas. Kaya ginawa po nila ito, Putsero Ketang Milabas or Putsero ng Pasko. Mga ingredients po natin, meron tayo siyempre, meron tayong baka, manok, at saka baboy. Patatas, saging saba, beans, repolyo, pechay, sibuyas, kamatis, chorizo de Bilbao, garbanzos, tomato paste. Gagamit din po tayo ng bell pepper, green at saka red, kasi po Christmas, di ba? Yun naman po ating karne, yung baboy, yung baka, at saka yung manok. Ipakulo na po natin para malambot naman po siya. Hindi tayo magtatagal sa ating pagluluto. Maaari pong pakulo ninyo, maaari namang hindi naman kung hindi kayo nagmamadali. I-brown muna natin po ang ating patatas at saging saba. Slightly brown lang po. Ngayon po, magigisa na tayo ng bawang. Lalagay ko na po yung ating sibuyas. Yung ating kamatis. Ang ating talyasi po ay dinala dito na mga Indo-China long before we were discovered by Magellan po. So mga 1521 din po ito, pero nauna po siyang dumating dito sa Pilipinas. Kung gagamit po tayo ngayon ng atsuete, lagyan na natin ng atsuete. Pero ang gagamitin po natin ay ang tomato paste po. Nilalagay na po ako. Pampakulay na lang naman po ito eh. Lalagay ko na po ang ating pinakulo kong baka. Pinakulo ko po yung baka para hanggang lumambot lang siya. Slightly lang naman ang pagkalambot, hindi masyado. Tsaka yung aking pork. Lagyan kong konting broth. Yung chicken. Dahan-dahan lang po kasi medyo malambot na yung kanin natin. Maglalagay po tayo ng asin. Tsaka pepper. Yung iba po, sausage ang dinalagay. Pero mas maganda po, yung original talaga, chorizo de Bilbao. Yan, kumukulo na po siya. Maaari na nating ilagay ang ating patatas. Yung ating beans. Matagal po kasing maluto ito, yung matigas. Ilalagay ko naman yung ating saging, no? Saba, at ang ating pechay. Tara, ni panantabe, pasigna. Yung ating garbanzos. Kapampangan, Pagkambalan, Sinukwan Festival. Yung ating repolyo. Lahat ng gulay natin po ilalagay na natin. Sabay-sabay na. Naka-steam lang po yung gulay pag ganyan. Bell pepper. Sa Kapampangan po, larang paluknok ang tawag dito. Ito po, ito magpa-plating na tayo.
Maglalagay muna ako ng karne, tsaka gulay, yung chicken. Ay ni po, luto na yung putserong Pasko. Kinsas sumampu, aw Sunday ni putsero ketang milabas. Takman niya po.